Matinding kinuwestiyon ng ilang senador si Health Secretary Francisco Duque. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin nakokontak ang lahat ng pasaherong nakasabay ng dalawang turistang Chinese na nagpositibo sa novel coronavirus. Dito na lumabas ang problema sa koordinasyon. Umaksyon live si Mean Los Baños. Mean, anong sagot ni Secretary Duque sa panggigisa ng mga senador? Yes, Bok Lucci, ang sinasabi ng Department of Health, nagkaroon sila ng problema sa pagkuha ng datos mula sa mga airline companies, kaya kakaunti pa lamang mula doon sa mga nakasabay na pasahero nitong dalawang Chinese nationals na nagpositibo sa nCoV yung kanilang nakokontak. In fact, 17% out of 331 passengers na nakasabay nila ang nakontak pa lang nitong DOH. Pero ayon sa ilang mga senador, mukhang nagkulang daw sa pagresponde o sa pamumuno o mukhang nagkaproblema daw sa leadership itong si Secretary Duque pagdating sa issue ng nCoV. January 21 pa nang lumapag sa bansa ang eroplanong sinasakyan ng dalawang turistang Chinese na nagpositibo sa novel coronavirus. Pero lumabas sa Senate hearing na hanggang ngayon hindi pa nakukontak ng Department of Health ang lahat ng mga nakasalamuha ng dalawang Chinese, lalo na yung mga nakasabay nila sa eroplano. Yung hotels and restaurants, understandable, mahirap yan. But yung eroplano, una-una, may ano yan, di ba? Meron namang listahan ng SEDPAC, saka may flight manifest. Di ba dapat ngayon pa lang, for me, dapat Secretary, 100% na alam na ng mga pasahero na yon na they've been exposed to the virus. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque, may 17 epidemiologists at 40 surveillance officers na nakatutok sa contact tracing. Sa gayon, higit 50 pa lang daw sa 331 pasahero ang nakokontak nila. Hindi raw kasi nagbibigay ng detalye mga airline companies. I'm told that these airlines are invoking the Data Privacy Act. I don't know how. This is rather strange in a time of urgent situation. I do not understand why this is the case. Pero ayon sa Civil Aeronautics Board at airline companies, imposibleng hindi ibigay ang mga detalye ng pasahero lalo't may protocol naman sa contact tracing. We already submitted the names of the passengers as seated, adjacent, or in close proximity to the suspected or infected passenger. And as a matter of fact, just to alleviate the fears of this august body, as of the moment, we were able to contact a total of 74 as advised out of the 132. Tingin ni Transportation Secretary Arthur Tugade, mukhang may problema sa komunikasyon. Dapat daw nakipag-ugnayan ng DOH sa CAB at sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Sagot naman ni Duque, sa dami ng kanilang ginagawa, may mga bagay na hindi agad umaabot sa kanyang atensyon. Pero hindi ito katanggap-tanggap para sa ilang senador. The Secretary of Health is pointing his finger at his underlings. When there is only 17% of those passengers have been contacted since this issue erupted. I think it's not just a failure of, failure of communication. I think it is also a failure of leadership on the part of the health department. That's exactly my point. The DOH should be in charge on top of this situation. Not the CAAP, not the BI, not the DOTR, but the DOH. Bok Lucci, binahagi din ng DOH sa pagdinig na nagkaroon nga ng aberya yung pagpapakremate doon sa lalaking Chinese national na namatay dahil sa nCoV. Ayon sa DOH, umatras daw kasi yung unang grupo na nakausap nila na tutulong sana sa pagpapakremate. Ito nga yung Chinese Chamber of Commerce. Pero may nakausap na raw yung DOH na funeral parlor para magsagawa ng cremation ngayong araw. Hinihintay pa raw ng DOH yung update kung natuloy na ito. Nilinaw rin ni Duque o ni Secretary Duque na hindi na infectious o nakakahawa ang taong namatay na dahil sa nCoV. Narito ang kanyang pahayag. Wala na ho. Hindi na ho magiging carrier. Pero naka-sealed kasi ito naka-sealed body bag ito. So talagang kahit na may agam-agam, yung pong measures ensure that this is still and therefore the coronavirus will not be able to get out.
Bok Luchi, nakapanayam pa nga ng mga reporters itong si Secretary Duque pagkatapos ng hearing at sinabi niya na ipinag-utos na niya yung agresibong contact tracing na dapat matapos within 48 hours. Magsisimula yan bukas para nga ito ay masolusyonan na itong issue na ito, yung, at least yung sa 331 passengers na kasabay nitong dalawang Chinese nationals na ito na nagpositibo sa nCoV. Katulong na nila dito sa contact tracing na ito ang DILG at ang PNP.